Oh, this is madness, bro. Leg day pa more. Sino siya? Sino siya? Si Milo. Well, hard. Yun nun, 5? Pangit. Mainit pa. Bago yun ah. Umiba mo to. Kagalin mo. Saan? Pasok ito. Pasok ito. Inom ka ba wala, no? Pinadis. Takal bading. Bye, bro. Bye! Hi guys, I am home and we will be making dinner, tuna and egg. Hi guys, if you're new here, welcome to the vlog, and I'm Sean. I'm an engineering graduate and a business owner. So right now, I have 2 businesses, Pops and BGWS, which is the clothing line, and this one is the food business. So basically today was a very rough day, and
time is already 11:16 p.m. So late na. Kailangan natin matulog kasi ipasok tayo bukas sa work. And time now is 11:16 and lapit dito. Ganito lang ginagawa ko pag malay. Nag-hoodie lang ako. Ito lang, hood lang. Tapos t-shirt. Pump. Tapos, ito lang. So basically, kailangan natin matulog. Kasi may pasok tayo bukas sa work. So right now, I'm working on improving my business. Pato sa inyo guys. Ano lang, sneak peek. Kasi hindi pa siya pwede pakita. I'm working on this last 2025 pa. So, sana ma-execute na natin sila ngayong 2026. So, this is a big step up for the business. So, ngayon, sa Pops, ang tinitinda ko pa lang ay chips and chicken. Yan. Tapos sa BGTYS naman, meron kaming na-release na designs. Ito, tsaka ito. Tapos meron kaming mga bagong design. Papakita ko sila dito sa vlog. Ito, tsaka ito. So available sila sa black and white. So, siguro pag na-release na yung vlog na to, na-release na rin yung design na shirt. So, abangan nyo na rin sa story ko, sa IG, and siguro post ko na rin siya sa TikTok. Ngayon, tatapusin na natin yung work. Then, we'll probably go to sleep because it's freaking late.